Ka? Bye, Hotel Sunshine. It's been a good time here in Dumagatme. Going back to Cebu. See you, Cebu. So na natasod sa boarding waiting area. Nice. May sulod sa Dumaguete Airport waiting area, boarding area. So na may kapalitan nga food actually, Miss Anne's Food Town og napoy Bose Coffee na dito sa other side. So duha lang ang kapilian ninyo nga food and drinks nga stalls available inside the airport. Stop the video while waiting. So time check. Okay, 12:30 pata and 12:31 mapit kung sa ito. And among flight is still at 2:10 p.m. So we just wait here. At least nabugnaw naman po sa soon. And napoy kapilian yung mga food and drinks if ever nagutom ta. So yun, see you Cebu, bye. Bye, Dumaguete.
Once again, thank you everyone for flying Metro. Yan, kamapit of duty free. Wala na duty free. Dito kami sa taas ng check-in. Dito ang drop off. Nagibas, oh. Kay tagbas. Asa mo naman ako sa park? White taxi rin niya eh. Kaya wala na yung budget. Oo, na ang. Ay, salamat ay taxi. Kaya na lang. Yay!